Okay, check. Good morning. Today is November 23, Friday. Nagkaroon lang ako ng time na gumawa ng video na to. Kahit maraming mga problemang dumadaan sa buhay natin. Okay. So, here are let's just explore the project that I created. This is for the purpose of this is to educate yung iba na katulad ko na nagsisimula pa lang for Vuejs with Laravel. So here, when we click login, pwede tayong makalogin. When we click register, pwede tayong mag-register. Pero pag click natin ng box, hindi siya pwede nating maklik kung hindi tayo authenticated, kung wala tayong token na nakasave sa browser natin. So first of all, magre-register muna tayo. Morliabo, email is mail yahoo.com, password is 123. Register successfully. So router push tayo automatic sa login page natin. So pagka login natin, click submit, automatic na makikita natin yung box. So for now, si box maklik-click na natin, makakapunta na tayo kasi nga authenticated na tayo. For short, meron na tayong token sa browser natin. Ito, after we log in. Then we log in after we registered, diba? So for this, gagawa tayo ng new book. Dennis Malik, Java Introduction with rubbish data, submit. Ayun, makikita natin siya agad dito. So kung gusto niyo namang ma-view yung more information niya, click niyo lang yung view. Ito na yung information. Kung gusto mong i-delete, pwede siyang i-delete, pero wala pang function yung edit kasi part 1 pa lang ito ng video natin. Marami pa po tayong gagawin. Itong login, pag meron na tayong token, mapapalitan to ng logout, at the rest with the coding. Ito, kung titingnan nyo yung methods natin, ang tumataba yung codes natin. Instead of doing that, pwede na lang tayong gumawa ng mag-install muna ng plugin na Vuejs, tapos gagawa lang tayo dito ng store file, tapos dito na natin ilalagay ito lahat. Like meron tayong state, getters, mutation, and action. So for this, makikita mo yung route natin wala sa app natin. Tingnan nyo yung app.js natin, hindi siya tumataba, diba? I mean, tumataba is kukunti lang yung codes kasi we just simply import our routes here. Ito siya. Tapos makikita mo rin dito yung guard natin. Before enter, i-check muna natin kung merong token. Kung wala, hindi siya makakapasok sa box. Kasi tingnan nyo, once authenticated na tayo, hindi natin pwede maklik si login. Kailangan muna natin mag-log out. Since wala pa tayong logout function, so pwede lang natin itong i-clear yung token natin. So for that, mag-create muna tayo ng another Java 2. Submit. Ito. So once, kung gusto natin i-delete, click natin. Tapos delete. Ayan, automatic siyang nawawala. Ang ginagawa natin is ini-splice natin yung array. Makikita natin dito yan sa code natin. Click box, click delete. Ayun. Ito, ini-splice natin yung array when we have a 200 status. Tapos kinukuha natin yung location ng data na yun, ay i-delete natin, tapos ini-splice natin sa specific location sa array. Kaya masasabi nating real time siyang nadi-delete at single page talaga. So for this, create mo na again OOP with rubbish data. Ayan, kung i-click in the next video, part 2 is ang gagawin natin, instead of loading everything, ilalabas lang dito yung currently dinadagdag natin na anong tawag dito, na book.
hindi na niya ilo-load lahat kasi yung ginagawa natin pagka-add natin is nasi-save na yan sa database, tapos nilo-load natin again yung lahat ng mga books na nasa database, which is okay naman, wala namang problema sa mga ganyang style, pero mas mabuti yung ang lalabas na lang dyan is yung current or yung previous na nilagay natin, kaysa naman ilo-load pa niya lahat. Medyo masakit sa API natin yun, di ba? So for this, kung titingnan nyo, instead of ganito, mayroon na tayong gagawin na store.js, tapos itatawag na lang natin dito like yung codes natin, instead of ganyan kahaba, instead of ganito kahaba, magiging ganito na lang, like this store.commit, since mutation lang tatawagin natin. Tapos ayan, pangalan na lang dito, or pwede rin tawagin natin yung action, which is dispatch. In the next part 2 tutorial, makikita nyo na mas mapapa-improve natin yung codes natin. Tingnan nyo, pati yung routes natin, instead na ganito, mas mapapa-improve pa natin siya. Tapos yung token natin, makikita nyo dito, saan ba yun? Ito, instead putting it here, the token, gagamitin natin yung interceptor na function ng Vuejs. Tapos kung titingnan nyo pa, hindi pa nga natin dito, wala pa itong middleware, yung CRUD ng functions natin. So supposedly meron talaga siyang middleware, so i-activate natin ito mamaya in our part 2. And then sa gustong kumuha ng codes na to, since open source to, nasa GitHub ko lang ito. Tapos ito yung pangalan natin, 16 hours ago. Bakit 16 hours ago? Kaka-upload ko lang nito kanina. Makikita naman natin sa sa commits. So yan, 10 minutes, 16 hours ago. So 10 minutes pwede pa, kaka-upload ko lang yan. Ito, pwede nyo lang itong i-clone, tapos paki-install na lang yung mga dependency, at yun na yun. Sige, salamat.